Yun, so good morning mga idol. So dito pala tayo sa tapat ng Robinsons dito sa may Wiltec. Ayan guys, so dito yung mga matataraki. Ayan, so dito si Blackie guys. So, pinapapunta ako dun eh. So tara, makisali na lang din tayo. Nagbibideo ko lang sana talaga sila eh. So tara.
Sasama ako dito ay. Sasama ako dito. Saan ay akala ko ito babalutin dyan? 1, 2, 3. Yung cellphone ko, girl. Ano na yan? Wala, kulang. Si Jose Rizal. Kulang. Kulang pa. Dagdag. Yun. Hindi ka dito, birthday mo eh. Dito ka sa gitna. Birthday mo. Birthday mo eh. Papakainin niya tayo mamaya. Yun oh. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung malakas. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey! Parang mali.